IFM Report. Ngayong buwan, madalas umano ang mga reklamo sa mga text scams sa tanggapan ng National Telecommunications Region 1. Dahil dito, patuloy ang pagpapaigting sa kanilang kampanya upang maiwasang mabiktima ang publiko ng modus. Ayon sa tanggapan, iwasan agad na maniwala sa mga natatanggap na mensahe mula sa hindi kilalang numero na nagsasabing nanalo sa isang palaro o kaya naman na nanghihingi ng pera. Huwag rin bigyan ng pansin ng mga humihingi ng PIN o OTP ng mga bank accounts at mga isinisend na mga link na maaaring makakuha ng data o mahakang personal account. Maaari naman umanong i-block ng NTC ang mga numero ng mga nagbabalak makapambiktima. Sa ngayon, walang hawak na database ang tanggapan ng mga SIM card user. Kaya naman ang kanilang kampanya sa pagbibigay ng impormasyon kung paano maiiwasang mabiktima ng mga mapagsamantala. Kasama mula rito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.